Buti walang dumaan. Hello guys, ngayon mag-install tayo ng second hand na carrier, wall mounted 5 unit. So ito na. Ayan, buhan lang natin. Tapos yung outdoor niya ito. Tagal lang din naman. Mag-assist ka, abot ka nung ano pa, hindi na bababasa ka. Sige. Tapos ito-tox mo na lang, no? Dito na lang. Lalalamog lang. Okay. Minsan, no? Nagpapa-deliver. Tapos parang ipit lang ito ang trabaho sa akin. Oo, sa outdoor. Pero may bukas din. Nakapag-upload na rin ako sa phone. Talong-talong. 6 years din sa Dubai. Dinilirito ng ano ko eh. Lagi niya pa para pag may ginagawa ka sa mga taas-taas. Yan. Mas malaki dyan, siguro 1.5 yun. Oo, okay. Ito yan, sa mga living.
So, okay na. At maandar ng ating outdoor unit. Yan. Check natin yung karga niya. So, tama naman, 60. Mabilis niya kagad nakuha yung lamig niya, oh. Nasa 15 na siya kagad, oh. Okay. Caracol. Salamat sa Caracol. Analo, solid. Ah,